Sa video na ito ay malalaman mo kung ano talaga ang pinakatunay na dahilan, pinakapuno o main na dahilan kung bakit nakakaranas ang karamihan o ang mga tao ng paulit-ulit na stress o worry, lungkot, takot, guilty sa sarili o tinatawag nilang problema. Upang maging aware na tayo ng husto at kung mauunawaan mo ng husto ang mga sasabihin ko, ay siguradong may iwasan mo na ito dahil hindi totoo ang sabi ng karamihan na normal daw itong maranasan dahil nabubuhay tayo na may katawan tao. Mapagpalang araw, ako nga pala si Bert. Mahigit 4 na taon na, umpisa nang makuha ko ang biyaya na pinaka-importante o pinakamahalaga sa bawat tao na makuha ito. At ito ang pagkakaroon natin ng magandang kalusugan ng ating pisikal na katawan at ng ating pangunawa. Hindi natin mapapalakas ang ating pisikal na katawan kapag hindi malakas ang ating pangunawa dahil magkasama po yan at magka-align po yan. At magagawa lang natin ito kapag mag-umpisa ng magising ang ating pangunawa o spirit, maging spiritual awaken tayo. At ngayon pa lang, sasabihin ko na sa iyo na kapag ang isang tao ay maging spiritual awaken na o gising na ang pangunawa, ay hindi ito banal-banalan. Dahil mali ang alam ng karamihan, dahil walang magigising na pangunawa o walang tao na magigising ang pangunawa kapag banal-banalan. Katanungan mo ba ito sa sarili mo? Na bakit kaya paulit-ulit na nakakagawa ang ibang tao sa kapwa ng hindi maganda o masama? Bakit kaya ang mga tao na nakakaranas ng paulit-ulit na stress o tinatawag nilang problema? May solusyon kaya ito? Kaya itong maiwasan? At kayang-kaya po itong maiwasan. Unawain mo lang at analisahin ng tama ang mga sasabihin ko at makukuha mo ito. At maiiwasan mo ito katulad ng nasa akin. Kaya ibinabahagi ko ito sa iyo. Gusto kong makatulong sa maraming tao na maiwasan na itong paulit-ulit na nararanasan na ito dahil hindi talaga naunawaan kung saan ito nagmumula, kung ano ang dahilan nito. Kaya nakakagawa ang mga tao sa kapwa nila ng hindi maganda at galing mismo sa sarili natin kaya nakakaranas tayo nito. At karamihan ng tao o ikaw mismo, ano man ang naabot natin sa buhay, di ba? Kahit anong daming pera ng tao, kahit anong posisyon ang naabot niya, anong dami ng sasakyan, laki ng bahay o wari-arian, palagi pa rin may kulang, di ba? Kahit ikaw mismo nararanasan mo yan, o ano man mga gusto mong makuha minsan, na nakuha mo na. At kapag mag-isa ka, andun na iisip mo na, parang may kulang pa rin. Totoo talagang may kulang. At ang tunay na makakapagpuno niyan, nandyan mismo sa sarili mo. Dahil karamihan ng tao, mayroon silang hindi nalalaman sa sarili nila. Naging ignorante na sila sa sarili nila. Dahil nabulag na ng ilusyon. Nabulag na ng material na bagay. At sa kakahanap ko ng mga kasagutan sa dami ng katanungan ko sa buhay, umpisa pagkabata ko, sa sobrang hirap na mga naranasan ko. At dahil na rin sa mga itinuro niya na aral sa buhay, sa mga naranasan ko, dito ko na naunawaan at nalaman, yun pala ang paraan niya kung paano ako turuan, kung paano niya ipaalam ang totoong nangyayari, o ano ang dahilan ng mga nararanasan ng mga tao na hirap, mga nararanasan ng mga tao na hindi maganda. Purpose niya pala yun sa akin, magtiwala ka lang talaga sa Kanya. Paraan niya pala yun sa akin, nang maunawaan ko ng husto ang nangyayari, kung ano ang dahilan, kung ano ang solusyon upang maging aware na ako ng husto. Ngayon na alam ko na, ay gusto ko itong bahagi sa inyo kasi gusto ko talagang makatulong sa maraming tao o sa karamihan. Dahil alam kong ito rin ang purpose niya. Kaya isa ako sa unang nakaalam nito. Kaya dito natin makikita na kung gaano kalakas ang pagtitiwala natin sa Kanya. Umalain ka lang sa Kanya, magtiwala ka lang sa Kanya. Maalala mo at makukuha mo. Ang mga hindi mo inaasahan ay makakarating sa iyo. Yan ang totoo. Dahil ngayon lang kayo makakakita ng isang tao na dumaan na ako sa sobrang hirap, nagkasakit ng katawan, ngunit nagpapasalamat pa ako. Ngayon lang kayo siguro makakita ng ganung tao dahil sa hindi ko ito makukuha kung hindi ako dumaan dito. Ito pala ang pag-process niya sa akin upang malaman ko ito, makuha ko ito. At ito rin ang purpose ko o ginamit niya ako upang ibahagi ko ito sa inyo. Upang ipaliwanag ko sa inyo, kaya pinaranas sa akin. Kaya't ano man ang nararanasan mo ngayon, nakadepende yan sa pangunawa mo. May purpose siya dyan sa'yo. Mayroon siya dyan na
paraan kaya nandiyan ka. Meron lang kasi tayong hindi nauunawaan sa sarili natin. At iyon na yun yung ignorante ka sa sarili mo. Ignorante tayo sa sarili natin. Ako noon, ganyan ako. At nung makilala ko na yung sarili ko, nandun na napuno na ang lahat. Nabuuan na lahat yung mga pagkukulang na yun na lagi kong iniisip. Malalaman mo lang lahat, mabubuo lang yan lahat ng mga katanungan mo na yan kapag kinilala mo na siya dyan mismo sa sarili mo. Mag-uumpisa ng babuksan ang pangunawa o maging spiritual awaken ka na. Yan ang totoo. Ito na ang pinaka dahilan talaga kung bakit nakakaranas ang tao. Nang paulit-ulit ng mga ito kasamaan dito sa mundo, nakakagawa ang ibang tao sa kapwa nila hindi maganda. At yung paulit-ulit na naranasan natin, naranasan ng mga tao na stress, na minsan kahit nakaupo lang tayo, dahil sa ating maling pangunawa, andun na yung pinipigang-piga na yung utak natin, andun na yung stress. Dito pala ang pinaka tunay na dahilan kung bakit nakakaranas ang mga tao ng paulit-ulit na ito ng stress. O bakit nakakagawa ang mga tao ng hindi maganda sa kapwa. Dapat ito ay tanggapin nyo sa sarili nyo dahil dito na mag-uumpisa yung awareness nyo rin kapag tinanggap nyo to. Ang pinakamain na dahilan talaga nito o puno ay ito ang maliban sa akin at sa mga taong katulad ko nagising na rin ang pangunawa ay lahat kayo, ikaw, mahigit 90% ng tao dito sa mundo ay nakakulong sa invisible na kulungan. Yan ang totoo. Nakakagulat po, di ba? Kasi paano ko nakita? Invisible nga, di ba? Paano ko nalaman? So, yung iba tatawa kasi paano nangyari yun? Di ba? Invisible na kulungan nakita. Ano mo lang yun? Gawa-gawa mo lang yun. Dahil baka gusto mo lang gumawa ng video. Hindi po totoo yan dahil mahigit 90% ng tao dito sa mundo ay hindi nila alam na nakakulong sila sa invisible na kulungan. So nandun na kagad yung mga katanungan natin, di ba, sa sarili natin. Gawa-gawa lang niya lang to. Totoo kaya o hindi? Paano ko nakita? Invisible nga, di ba? Alam ko, tumatawa ka. Ngunit kailangan mo itong tanggapin dahil ito ay totoo. Ngayon, nandun na kagad yung mga katanungan natin sa sarili natin, di ba? Paano nangyari yun? Paano nakita yung invisible nga? Paano kaya nabuo yun? Sino kaya ang bumuo ng invisible na kulungan na ito? Ano kaya ang purpose? Bakit ginawa ang invisible na kulungan na ito? Malakas kaya ang bumuo nito? O nagmamaniobra nito? Sino kaya ang bumuo nito? Ng invisible na kulungan na ito? Malawak kaya itong invisible na kulungan na ito? Hanggang saan kaya ito? Alam ko, katanungan nyo yan. Kapag makita mo na itong invisible na kulungan na ito, hindi ka na maapektuhan, magiging aware ka na. Dito muna ako sa, ang invisible na kulungan na ito ay, mayroon din itong, tawagin ko na lang ito na warden. Hindi ko bibigyan ng pangalan dahil sa, isa pa yan sa iisipin natin. Kasi pag binigyan mo na ito ng pangalan, i-memorize mo pa yun, iisipin mo pa yun, kung ibabahagi mo sa ibang tao, ipapaliwanag mo sa kanila. Ngunit, iisipin mo na lang na siya ang pinakamasama sa. Bahala ka na kung anong itawag mo sa kanya, kung tawagan mo siya na kung anong pinakamasama sa iyo na pangalan, kumag, o ano pa man yan. Bahala ka na. Mayroon itong warden o pinakamasama sa na bumuo nito. At mayroon itong mga servants, mga tagasunod. May mga engineers ito at technician o mga tagasunod na nagmamaniobra nito. Itong mga servants na ito o technician nito, may mga dala-dala itong lason na sumisira sa bawat tao, sa puso at pangunawa ng mga tao. Para itong mga parasite na sumisira sa pagkatao, sa pangunawa ng tao, sa spirit ng tao. O mga technicians, engineers, ay may dala-dala ito na lason, poison, upang malason ng husto ang mga tao, malinlang ng husto, upang lalong hindi makita ang invisible na kulungan ito. Lalong bulagin ang isip ng mga tao, lalong bulagin ang pangunawa ng mga tao. Maikulong ng husto ang mga tao sa invisible na kulungan na ito, upang hindi ito makita. At itong mga lason at poison na ito sa mga susunod na video ko ito ibibigay. Kasi napakarami nito na lason o poison o mga parasite na pagkabata mo pa lang nakatira na dyan. Hindi mo alam na antibay na siguro ng pundasyon yan sa sarili mo. Kaya di mo alam na yan din mismo ang pinag-uumpisahan ng mga naranasan mo na yan. Malakas ba ito sila o mahina? Makapangyarihan kaya ito? At sasabihin mo na kagad sa'yo na wala itong lakas. Ikaw mismo, mag-isa ka lang. Kaya mo silang talunin. Kumukuha lang ito ng lakas sa kanilang panlilinlang o panlalason ng mga tao.
Wala itong lakas dahil ang tunay na may lakas o makapangyarihan dito sa mundo, walang iba kundi ang Dawan, na nag-iisang tunay na musay o pinagmulan ng lahat. Siya ang tunay na lakas. Siya ang tunay na energy. Hindi ito. Ngunit, sa tingin niyo lumalakas ito dahil nalilin lang nila kayo. Yan ang totoo. Kayang-kaya mo itong makita. Lalong-lalo na kapag makita mo na ito. Hindi ka na nito maapektuhan dahil kahit saan ka pumunta, makikita mo na ang mga alagad o tagasunod nito na nagmamaniobra ng invisible na kulungan. Dahil may nagmamaniobra talaga nito na hindi nakikita. Sa mga taong nakakulong dito, hindi ito makikita. Ngunit sa mga taong mag-umpisa ng magising ang pangunawa, ay kahit saan ka magpunta ay makikita mo na ito. Kaya hindi ka na maapektuhan. Ngayon pa lang, sabihin ko na sa iyo na wala itong lakas. Walang ibang may kapangyarihan sa lahat, may lakas. Kundi ang tunay na pinagmulan, ang Dawan, Musay. Nandyan siya mismo sa sarili mo. Kilalanin mo lang siya. Once na kinilala mo na siya, nandyan na sa iyo ang unlimited na kaalaman, unlimited na katalinuhan, unlimited na lakas. So, hindi na pala obra sa iyo yung kasamaan. Yan ang totoo. Walang ibang may kapangyarihan o may lakas, kundi ang Dawan, true source. Kumukuha lang sila ng lakas, itong warden ng invisible ng kulungan o mga technician ng mga servant niya, sa panlilin lang o panloloko. Ngayon, malawak ba ito? Napakalawak nito. Kung nasaan yung mga tao, nandun din ito. Ngunit kapag makita mo na ito, kahit saan ka na pumunta ay hindi mo na pwedeng hindi ito makita. Kaya maiiwasan mo na ito. Ano ba ang purpose? Bakit gumawa sila ng kulungan? Bakit ikinulong yung mga tao? Kailangan pang ikulong yung mga tao? Napakasimple lang po. Ibig sabihin kung nakakulong ko ako, sino man mga nakakulong doon, kontrolado nila. Kaya ikinulong yung mga tao upang kontrolin. Kung anong gusto nila, yun dapat ang gawin ng mga nakakulong doon. Gawing alipin, laruan. Diba, gamitin. Gawing sunod-sunuran, alipin, o laruan ang mga nakakulong sa invisible na kulungan. Tanggapin mo ito kasi nandito na yung awareness mo. Ibig sabihin pala, kung nakakulong ka dito o karamihan ng tao nakakulong sa invisible na kulungan, ay kontrolado yung isip. So, ibig sabihin pala, hindi na ikaw mismo ang nagdedesisyon sa sarili mo. Dahil ang totoo, kontrolado ang isip nyo. Kung anong gusto nila, anong bawal ay huwag mong gawin. Kaya ka nakakulong sa invisible na kulungan. Nakaprogram na yung isip kung anong gusto nila, anong sinasabi nila, sila ang nagdedesisyon ng ginagawa. Yan ang totoo. Dahil akala mo ikaw nagdedesisyon sa sarili mo, na pumipili ka na kung anong brand ng damit, anong brand ng sapatos, o pipili ka kung anong pag-aaralan mo, anong kursong pag-aaralan mo, o kaya pipili ka kung private school ka ba o public school. Akala mo ikaw ang nagdedesisyon yan, hindi. Dahil kasama mismo yan. Kasama yan sa invisible na kulungan. Akala mo malaya ka. Hindi totoo yan kasi kasama yan mismo sa invisible na kulungan. Hindi mo alam na kontrolado ka nila, sila mismo ang nagdedesisyon sa buhay. Ngayon, paano ko nasasabi na hindi na ikaw mismo ang nagdedesisyon sa sarili mo? Hindi ikaw mismo talaga may nagkocontrol sa'yo na nakakulong ko sa invisible na kulungan. Bibigyan kita ng isang example. Dahil sa binabala ka pa lang ng mga magulang mo na mabuhay dito sa mundo. O sabihin na natin, katulad ng sinasabi ng iba na na-aksidente daw na nabuo. Mayroong parang ganun, di ba? O nasa tiyan ka pa man lang ng nanay mo, ay nakasulat na o scripted na ang gagawin mo dito sa mundo. Paano ko nasabi? Dahil sa kapag ipinanganak ka na, kung ano ang paniniwala, kung ano ang sinasamba, o kung ano ang pag-uugali ng mga magulang mo, lolo mo, o angkan mo, at kung anong pag-uugali o ginagawa sa lugar mo o depende sa lugar ng kalalakihan mo, ay magiging ganun ka rin. Hanggang sa patuloy na yung gagawin mo na ang lahat ng ginagawa ng karamihan na kailangan mo nang mag-aral. Susunod ka rin sa gagawin ng karamihan. Kung anong gagawin ng karamihan, ganun ka rin. Kailangan mo nang mag-aral, magsakripisyo, pipili ka na ng kurso, magtrabaho para kumita ng pera na kailangan mo nang makapagtapos, umili ng propesyon, umili ng kung anong gusto mo para malaki ang income, magkaroon ka ng degree holder para malaki ang income, kailangan mo daw magpamilya, palakihan na ng bahay, kailangan mo nang maglikom ng maraming pera, sasakyan. So doon pa lang sa sitwasyon na yun, doon mo na makakita na nag-aral ka upang maging alipin, trabahante.
Di ba? So, yung linya pa lang na yun ay doon mo na makikita na nasa tiyan ka pa man lang ng nanay mo, alam mo na pag pinanganak ka na ganun ang gagawin mo. Kasi yun ang ginagawa ng karamihan. Yan ang totoo. Ngayon, kapag kakaiba ang ginawa mo sa karamihan, anong iisipin nila? Rebellious kang tao. Matigas ang ulo mo. Totoo kaya yun o hindi? O baka may nauunawaan lang yung mga tao na yun ng kakaiba kaysa sa karamihan. Kaya't hanggang sa tumanda na yung tao, magtrabaho, kumita, maglikom ng pera, bahay, hanggang sa pagtanda nila, ginamit lang sila. Naging laruan lang sila dito sa mundo. Na kapag namatay yung physical na katawan natin, hindi mo naman madadala talaga ang material na bagay. Ngunit pakikinabangan naman ito kung may angkan ka, may anak ka, di ba? Ngunit ang tanong doon, yun ba talaga ang purpose mo dito sa mundo? Na ipinanganak ka, mag-aral ka, magtrabaho ka, maglikom ka ng pera, maraming bahay, maraming sasakyan, o kung ano-anong mga gamit. Di ba? Nandun mo maunawaan na ginamit ka lang, ginawa ka lang na laruan. Kaya anong ginagawa ng karamihan? Yan mismo. At kapag hindi ka tumulad sa kanila, sasabihin ka ng kakaiba ng ibang tao. Rebellious ka, matigas ang ulo mo. Dahil ang totoo, nakaprogram na kung anong gagawin mo dito sa mundo. Nasa tiyan ka pa man lang ng nanay mo. Umpisa ng pagkasilang mo. Kapag binigyan ka na ng pangalan, ayan na mag-uumpisa ang pag-control. Diktahan yung isip mo kung anong mga gagawin mo. Pag-program ng isip mo kung ano ang gagawin mo. Dahil magkakaroon ka na ng karakter. Kung anong pangalan mo, ikaw na yun. Magkakaroon ka na ng karakter na kailangan mong ingatan. Nandan na mag-uumpisa yung magiging cravings ka na sa palakpak ng ibang tao na kailangan mong may maipakita sa ibang tao para matuwa sila sa'yo. Na kailangan mo ng may maabot ka daw sa buhay. Dahil dyan na mag-uumpisa na kapag nagkaroon ka na ng pangalan, yung ego mo. Magkakaroon ka na ng ego. Ego, ito ang pinakamatinding pundasyon ng invisible na kulungan. Na kailangan mo na yan i-maintain. Yung karakter mo, na kailangan mo yan na ingatan na hindi ka pagtawanan ng tao dahil kapag nagkaroon ka na ng karakter, ayun na kailangan mo na gawin kung ano ang ginagawa ng karamihan. Na kapag hindi ka naging katulad sa kanila, pagtatawanan ka, yan ang totoo, di ba? Na kailangan mo nang ingatan mo yung pangalan mo. At yung iba ay andun na yung naghihintay ng palakpak ng tao o puri ng tao, ng karamihan. Dahil may karakter ka, mayroon ka nang iingatan na hindi gawin. Nakakaiba sa karamihan. Kasi pag ginawa mo kakaiba sa karamihan, iba na ang sasabihin sa'yo. Tingnan mo ang ibang tao. Kapag hindi sumunod yan sa karamihan, hindi ginawa yung kung anong ginagawa ng karamihan, ano sa tingin ng iba? Rebellious. Iba ang isip, pagtatawanan, kakaiba. Kasi may nauunawaan yan, sila na hindi nauunawaan na nakakulong. Kasi kakaiba ang ginagawa. Kaya nga may mga tao na hindi nakikihalubay-lo basta-basta sa iba. Dahil iba na ang pangunawa nun. Alam nila na yung pakikisamahan nila ay hindi maganda. O kaya nasa mga low frequency o mababang vibration. Yun ang gumagawa ng hindi maganda. Kaya iiwasan talaga nila. Ngayon anong sasabihin ng iba? Hindi marunong makipagkapwa-tao, hindi marunong makisama. Hindi totoo yun. Kaya sila umiiwas kasi mayroon silang nalalaman na hindi nalalaman ng iba. Kasi ang totoo, kung gusto mo maging maayos ka, mabuti ka, kailangan mong sumama sa mga mabubuti. Dahil kapag kasama mo ay gumagawa ng hindi maganda, siguradong magiging ganun ka rin. Yan ang totoo. So ngayon, kapag magkaroon ka ng desisyon sa sarili mo, anong tawag nila sa'yo? Rebellious ka, tamad ka, di ka katulad nila. Kasi hindi ka sumusunod sa karamihan o sa pag-control ng invisible na kulungan. Kaya karamihan ng tao nakakulong sa invisible na kulungan. Dahil kung anong ginagawa ng karamihan, yun ang ginagawa nila. Dahil hindi nila alam na naka-script na ang buhay nila, ang gagawin nila. Dahil ignorante na sila sa sarili nila. Naging ignorante sila sa sarili nila. Ibinaba nila yung sarili nila. Nagkaroon na sila ng kapwa nila, tao, pero sinasamba nila. Ibinaba nila mismo yung sarili nila. At ito na yung ego, na pinagmumuna ng lahat ng hindi maganda sa sarili natin. Dahil sa ego mo, na itinanim sa'yo, ayun na yung pag-uumpisahan lahat ng mga hindi magandang mararanasan mo. Ngayon alam ko na nandiyan na yung awareness mo at
Alam kong nalilinawan na yung isip mo. Naiintindihan mo na kung ano ito. At ano ba itong invisible na kulungan na ito na sinasabi ko? At ito ay ang masamang sistema dito sa mundo. Paano ba ito nabuo? Na matagal nang binuo, na matagal nang i-design, noong unang panahon pa, na namana na lang natin, kaya't ang akala natin ay ito ay tama. Kaya't karamihan talaga ay nagtitiis na lang, nagtsatsaga, dahil ang akala nila ito ay tama. Dahil sa masamang sistema dito sa mundo, na na-design na noong panahon pa, noon pang panahon, na na-adapt na lang natin. Kaya akala natin yung mga ginagawa noon, pangunawa noon, ay tama. Na hindi natin alam na itong masamang sistema na ito mismo ang nagkikreate ng mga ito stress, worry, lungkot, takot, guilty sa sarili. Na kahit wala ka namang ginagawang hindi maganda, totally. Hindi ka lang sumunod sa karamihan kung anong ginagawa nila. Rebellious ka na, hindi ka na maayos na tao, kakaiba ka na. Ito mismo ang nagkikreate ng problema. Nagugulat ka na lang minsan, di ba? Dahil sa masamang sistema, andun na yung resulta napakatindi. Kaya yung iba na medyo hindi malakas ang pangunawa at ang damdamin nila, ang puso nila. Ano? Ang nangyayari, nakakagawa ng hindi maganda sa sarili nila. Hindi kinakaya ang tinatawag na problema o stress. Kasi ang lungkot pag nagpatong-patong yan, nauwi yan sa depresyon. Ang masamang sistema na ito ay nangyayari ito kahit saan. Hanggat may tao nandun ang masamang sistema dahil na-adapt na ito ng husto, ng karamihan. Kaya't itong masamang sistema na ito, mismo ang nagbibigay, nagkikreate ng mga ito ng hindi maganda sa tao o kalituhan. Kaya ito mismo ang pinagmumulan ng stress, worry, takot, lungkot, guilty sa sarili o galit o stress o tinatawag na problema. Itong masamang sistema. Dahil binuo ang sistema na ito, binuo ang masamang sistema dito sa mundo ng kasamaan, ng warden ng invisible na kulungan at yung mga technician niya o servants niya na nagiging lason, poison o parasites na sumisira sa pagkatao, sa puso at isipan ng tao. At kasabay sa pundasyon ng masamang sistema dito sa mundo ay ang masamang manipulasyon. Kaya't maging aware ka na ng gusto. Dahil ang manipulasyon o masamang manipulasyon ay nangyayari yan kahit saan. Mapatrabaho, eskwela, mismong pamilya, nangyayari yan. So ngayon, aware ka na. Hindi ka na tatamaan ng gusto nito. At kapag tunay nang nabuksan ang pangunawa mo, hindi ka na matatamaan dito. Dahil hindi ka na sasabay sa ginagawa ng karamihan. At aalamin mo na ang sarili mo kung sino ka. Saan ka nagmula? Ano ang purpose mo dito sa mundo? At saan ka patungo? Ngunit ito ang pakaingatan natin. Maging aware tayo ng husto, na maging malawak lalo ang pag-unawa natin pagdating sa hindi magandang manipulasyon galing sa pamilya. Dahil mas matindi pa ito na magdulot ng hindi maganda sa ating sarili. Dahil pamilya natin sila, di ba? Dahil na rin sa yung akala nilang kukuhanan nila ng lakas o comfort, ay yun pa mismo ang magbibigay ng lalong humina ang loob nila dahil sa sariling pamilya. Dahil hindi man natin maranasan na maiwasan na natin ang dulot ng hindi maganda ng ibang tao o masamang manipulasyon ng ibang tao dahil nakikita na natin ito. Ngunit dahil sa ating pamilya ay mas magandang maging aware tayo ng husto. Mas matindi ito na pwedeng mag-create ng hindi maganda sa sarili natin dahil sa pagmamahal natin sa kanila. Ang importante ay aware tayo ng husto. At itong mga technician na ito at engineers o servants ng invisible na kulungan ng mga hindi nakikita na may daladalang mga lason, poison o nagiging parasite upang mag-create ng hindi maganda sa mga tao ay matagal nang ipinatira dyan mismo sa sarili mo. Umpisa pa sa pagkabata mo. Antibay na siguro ng pundasyon yan. Kaya kailangan mo nang alisin yan. At alam ko, nakikita ko sa sarili mo na andyan na yung liwanag o yung dahil may pag-asa pala. Kaya pala itong iwasan na nararanasan natin ng stress.
ang naranasan natin na paulit-ulit na worry, takot, lungkot, guilty sa sarili, o galit, o stress, o tinatawag na problema. Dahil nakita mo na ang invisible na kulungan. Ngayon nakangiti ka, alam ko. Kahit dyan ka mismo sa trabaho mo, o sa eskwela mo, o saan ka man, nandyan di ba ang masamang sistema, nakikita mo. Tanungin mo ito sa sarili mo, kung paano ka makaiwas dito. Sasabay ka ba sa ginagawa ng karamihan? Dahil ito ay ginagawa ng karamihan o ikakabuti mo? Iisipin mo pa ba ang sasabihin ng karamihan? So, bawat galaw mo, isipin mo na hindi ba ito kasama sa masamang sistema mo? At ngayon alam kong nabigyan na kita ng linaw o liwanag sa isip mo. Naunawaan mo na ang mga sinabi ko. Ang sarap na nagkaroon ka na ng pag-asa. Na naunawaan mo na naiiwasan pala ito. Kaya pala itong iwasan. Hindi tayo tamaan. Dahil makikita mo na yung invisible na kulang ng masamang sistema, di ba? Na nangyayari ito kahit saan. Kaya nga ang gobyerno natin, ang mga gobyerno ng bawat bansa, ay gumagawa na ng kanilang batas din upang hindi maapektuhan ng masamang sistema, di ba? Ngunit andun pa rin talaga yung sistema na hindi maganda. Kasi, mismong nasa gobyerno, yung iba talaga, ay tulog pa rin ang kanilang pangunawa. Yan ang totoo. Dahil ang iba ay sumakay na rin dito upang gamitin para sa pansariling interes. At maraming salamat po kung nagustuhan mo itong video ko at nakapagbigay linaw sa iyo. Ay malaking bagay na rin sa akin. Utulong na rin sa akin sa channel ko ang like mo ang video ko. Subscribe kayo sa akin at press na rin ang notification bell nang sa ganun ay updated kayo sa mga susunod na video na gagawin ko dito sa channel ko. At ibahagi po natin sa mga kaibigan natin o mga kakilala natin o ibang tao na alam natin na naghahanap din ng ganitong impormasyon nang sa ganun ay sama-sama nating makuha ang pinakamahalagang biyaya sa bawat tao. Ito ay ang pagkakaroon ng magandang kalusugan ng ating physical na katawan at ng ating pangunawa. At magagawa lang natin yan kapag magising na ang ating pangunawa o maging spiritual awaken na tayo. At makilala mo na ang sarili mo kung sino ka. Kung saan ka nagsimula, ano ang purpose mo dito sa mundo, at saan ka patungo. See you po sa next video ko.